school kami, sa school ni Cass. Go mo. Go. Go. Take me up when I'm down. Ayan, tapos na. Madali yun sana mag-enroll. Libre. Mayo lang, libre pa. Mayo na lamang ning kuya. Mayo lamang mga pila-pila lamang. Hindi kami ngunya sa 7-Eleven para magbakal ng breakfast. Hindi pa kami namamahaw. Halit kami sa pag-enroll sa school ni Cass. Si Tim lang si nagbabata. O yan. Maliputan sa luwas. O yan na si... Bakit talaga kuman 7-Eleven oh? 11 lang ni. Di ba no? Iyo. Di mo siya binakalan ano? Iyo. Uy, ano ma? Gatas. Ay da eh. Baka lang ko. Ay, tabi. Anong klase? Ito lang sagit lang ba na? Malipo. In the house, kuya. Di ba no? 11 lang. Ayan, dumating na si na Megan. Ano, let's eat. Let's eat! Let's eat. Come here. Ano? Ah, may sinigang mo. Saya nga.